Ayoko naman, nagbibideo. Gusto ko si Kelvin kasi siya naman yung nagparamdam sa akin na mahal niya ako. Yeah. Kay Kelvin ko naramdaman yung mahal na ako. Ako, I agree. Kahit I walang really kamera, siya talaga gusto ko I siya. really agree. Kaya sa lahat na naghiwalay kami kay Kelvin, ako pinaka nasaktan. Sobra. Kasi hindi ko matanggap, ayaw ko makipaghiwalay, pero andyan na lahat ng ebidensya. Sa kanya talaga ako sobrang nasaktan. Kaya gusto ko talaga siya, pero parang yung ginawa niya sa akin, parang imposible na rin na babalik ako kasi napakatanga ko na nun. Kay G naman, naghiwalay kami ng wala lang. Naghiwalay lang kami. Na okay, maghiwalay na nga lang tayo. Tapos sa kay G din ako nakipagbalikan after 6 months or mga ilang buwan. Naghiwalay kami November, nagbalikan kami ng March 10. Nagbalikan kami. So ilang buwan na nakalipas. Nagbalikan kami pero naghiwalay din kami ng April. So 1 month lang din. Kasi hindi talaga hindi kami mag-click. Yung ako gusto ko lagi mag-chat, gusto ko lagi may update. Siya hindi, once a day lang siya mag-chat, yung ganun. Basta lagi yung sinisecure na, andito lang naman ako, love kita, love mo ko, wala naman ko iba. Basta tayo. Ayoko nung ganun, yun yung nangyari din. Lahat ng meron nangyari sa amin nung, bukod lang sa pag-cheat ha, never naman nag-cheat si Gio sa akin eh. Hindi ko lang alam kung ano. Pero sa lahat Pero ng alam mga, mo sa sarili mo sa na lahat ng mga hindi sa lahat ng talaga mga siya. ginawa sa lahat ng mga binigay na pagmamahal na saya sa lahat ng binigay sa akin ng 4, nabigay lahat ni Gio. Kaso lahat din ng mga ugali nilang lahat 4 na din kay Gio. Yung ganon. Kaso wala lang yung pambababae, pag-cheat, ganon. So yun. Nabitin ako kay G. Kung meron akong gustong ipagpatuloy in the Okay, future o makikipagbalikan ako, nabitin ako kay G. Kay Ariel naman, di ko ma-justify talaga yung nagawa niya sa akin. So, ang hirap ibalik talaga. Lalo na kay Alejandro din. Wala silang masamang ginawa sa akin na ayaw ko. Sana nga, sa side ko lang na ginawa na sa naging sitwasyon at ginawa nila sa akin. Ayaw ko dahil sa ginawa nila. Si G talaga, wala namang ginawa si G sa akin eh. Hindi din siya nag-cheat. Never din niya ako niloko. Hindi talaga. Nagiwalay lang kami ni G dahil parang na-fell out of love or hindi, wala na kami communication na proper. Naputo. Yun nangyari sa amin ni Gio din. Ano siya, palabo ng palabo? O, palabo ng palabo. Sa hanggang nag-decide kami. Ganun kay Gio. Kaso yung kay Gio naman, may kasamang issue. May pumasok na issue. Yun yung naging turning point na maghiwalay kami. Yung nangyayari sa amin ni G, kaya hindi ako masyadong nasaktan na maghiwalay namin ni Gio. Kasi, unti-unti, wala na eh. Pahiwalay na eh. Away-away konti, pahiwalay na. Tapos dumating yung boom! Okay, maghiwalay na tayo, ganyan. Tapos yung pinaka-bash talaga siya. Yun. So, parang daan-daan yung paghiwalay namin, unti-unting nawala. Kagaya kay G. Pero kay G lang walang away. May ginawa ka ba talagang effort para magkaayos ka? May effort para may walis ka. Maayos. Ayos kami ng isa. Nito ni Gio. Ano yung talagang ginawa, sabi mo, hindi ayoko maghiwalay tayo. Talagang gumawa ka ng action. Paano action? Malayo siya eh. Hindi, meron kang ginawa. Hindi, nagpapahiwatig Diba sabi mo- Nagpapahiwatig ako na binibigyan ko pa ng chance na wag kunin yung kwintas. Baka sakaling wag muna kasi tayo pa yung ganon, pero wala eh. So nang binigay niya sa akin yung kwintas, sign na yon na okay na sa kanya na walay kami. So ito na yung kwintas guys na pinahiram ko sa kanya. Binigay na niya, it's a sign na wala na talaga kami. Any question? Sino yung Sino yan? Hindi, kasi saksi ako doon kay Kelvin talaga eh. Kay Kelvin talaga Oo, to. saksi ako doon kay Kelvin. Nakita ko rin yung effort na, sino pinaka ma-effort sa kanila? Kelvin. Yun talagang yung, kapag nag-aaway kayo, siya talaga yung nagpo-pursue. Siya yung gumagawa na para ayusin natin ito pag-usapan. Si Kelvin tsaka si Gio. Si Gio naman kasi, si Gio ang mahilig mag-sorry, si Gio lagi nanunuyo. Kasi si Gio, Malayo. hindi si malayo eh. Ayaw niya kasi Niya ng away. Hindi niya pinapatulan niya. Ayaw niya ng away. Ito si Kelvin naman, magkaiba kasi si Gio kasi hindi kami di ba? Magkasama. Si Kelvin kasi pag nag-away kami, personal kasi, di ba? So pag nag-away kami, siya yung bibili ng ganito. Siya yung lalambing sa akin. Yung halikan. Yung gano'n, yakapin ako, tapos kukurot. Yung Saka gano'n. he never treated Sobrang he siya. never treated you as celebrity or singer. Oo. Never niya akong tinrate as tapos, siya, parang siya si Gio din, din siya,
ano tag nito, straightforward niya nga, kala mo na, maganda ba ako? Hindi, syempre, hindi ka man talaga maganda. Alangan sabihin ka sa'yo na maganda ka. Eh, di naman talaga. Ang laki-laki ng katawan mo, ang tayo mong tato, itim ang kuyukot mo, hindi ka naman talaga maganda. Sasabihin sa akin ni Kelvin yung totoo. Pero hindi siya masakit, kasi totoo, ay parang ganon. Parang sakit na niya, pero sige, go lang. Ina mo, ganon. Si Kelvin ata yung pinakamatanda sa lahat. Hindi, 21 lang si Kelvin nung naging kami, 22. Si Ariel. Si Ariel. Oo. No explanation ha. Who was the best in making love? Wala, no need to explain. Sabihin mo lang sino sa kanya. Pangalan lang. Pagdating sa... Tan-tan-tan-tan-tan. Kelvin, si Kelvin talaga. Saksi din no. Ay, hindi ako naging bias kasi hindi naman naging ka pa rin na. hindi kasi natin nakakasama si Gio. No, kasi si Kelvin, nakasama ko talaga. Pero siya. the sweetest, sweet si Gio, pero mas sweet din talaga si Kelvin. Gustong gusto kong i-ano si Gio, pero ano kasi, iba talaga yung ano ni Kelvin talaga. Puta, natutulog ako, bilang gigisingin ako, babe, ano yun? May dala ka sa yung paborito mo, shawarma. Tara, kain tayo. Tapos ganun lang. kukuha ng suka. Ikan mo to. Ang sarap yun. Ang sarap yun, di ba? Yung ganun. Tsaka yung ikikiss ka ng wala ka pang Tapos hindi pong pagising ko, ikikis ako. Ano ba? Sama ko, wala pa ko toothbrush. Hindi mo na yata ako mahal eh. Ate Gina, hindi ako mahal ni Brendo. Ayaw magpakiss eh. Yung gano'n. Yawa! Wala na ba? Pinakasiloso. Pinakasiloso. Wala. Hindi ako pinagsilosan. Yawa! Yung pinakasiloso, yun. Hindi sila siloso eh. Siguro dahil hindi ako maganda. Gio dahil si Lucio, maniswa. Si Gio lang yung nagsasabi, pero hindi selos. Bro, ito naman. Selos din. Sa'yo na, ako lang eh. Huwag ka na mag-chat-chat na ano ba. Pero ano lang, lambing lang, pero hindi selos. Siguro secure sila na sila lang yung love ko. Yung kahit alam nilang ano ka. Malandi ka. Walang seloso sa kanila. Siguro ako yung seloso. Ano yung pinakagusto mong memory sa bawat isa? Isa lang, yung nangyari na ayaw mong kalimutan talaga. Kay Alejandro, yung nangyari na ayaw mong kalimutan. Yung ba yung... Bad memories? Hindi. Yung pilit niya akong hinalikan pero ayaw ko. Yung, ito gusto mo, di ba? Ano naman gusto mo? Tawag! Hindi na sabi ko. Yung pinipilit ka halikan. Yan. Okay, kay Kay Ariel. naman, yung pinadalan niya ako ng flowers na hindi ko alam. Saka yung fourth monthsary namin. Sa bar, na na-surprise ako. Tapos siningil niya ako magkano lahat. Ay, di, siya pinadala niya sa nagpadala, akin. di ba? Di ba? Pinadala niya Effort sa- na nagpadala siya ng pera from Malaysia. Yun. Kay Kelby. Ay, kay G. Kay G, sa tuwing pupunta siya, tapos dadala siya ng swim, ng kung ano. Ano? Ano, milk tea? Hindi siya milk tea. Ano siya, pizza, yung gano'n. Hindi, yung susunduin niya ako ng na madaling araw sa shooting. Even yung sa natin, Baras. Remember? Diba? Yung Tapos sa- ito pala, hiwalay na kami noon. Oo nga, wala na kayo no? Morong yon, hiwalay na kami ni G dahil doon sa coaching utang-utang na 50,000. Hindi ko sinisira, na-broadcast naman to, hindi ko siya sinisiraan na yung about sa 50,000, tapos hiwalay kami kasi hindi ko siya pinautang that time. Kasi about yun sa kotse. Pumiram siya ng 50,000 sa akin para idagdag niya doon sa pangbayad sa kotse na inassume niya kasi kinuha niya yung kotse ng atin niya, kukuha siya ng kotse. Ngayon hindi ko siya pinahiram kasi akala ko din niya babayaran. Tapos yun pala, babayaran niya ako kaagad-agad siguro next week. Hindi ko siya pinahiram kasi ayaw kong magkaroon ng money involved. Tapos nakuha na yung kotse kasi nagawa na ng paraan. Bininta niya yung PSP niya, parang ganun-ganun, mga gadget niya. Yung cellphone niya, bininta niya, nabili niya yung kotse. After that, nakulong kami sa sa Murong Rizal. Tapos, hindi kami makauwi ng madaling araw. Alas 4 na madaling araw, alas 5, alas 6 na yun. Oo, sobrang layo ng Murong Rizal. Wala kami makuha sa sasakyan. Siya lang yung nagpunta para sunduin ako. Nagpunta pa siya ng alas 2. Tapos alas 6 kami nakauwi. Tapos sabi ko sa sasakyan, nakaupo. Yun pa yung unang kita namin after maghiwalay. Sabi ko, kasi may communication pa naman kami. Sabi ko, ito na ba yung sasakyan? Sabi niya. Nagda-drive siya. Tapos gumaganon siya. Oo. Ito yung ayaw mo kong pahiramin.
Tapos ako naman, I'm sorry. Tapos tumutulo yung luha ko. I'm sorry talaga. Hindi, pero naging maliwanag naman sa Tapos kanya. ayan, binangga niya. Tapos natauhan ako. Panaginip lang pala ang lahat. Charot lang. Kay Kelvin. Kay Kelvin, lahat ng memories namin sa bahay talaga. Lahat Kasi talaga. nagsama kayo eh, no? Sobra. Lahat ng memories namin with the friends. Ang gaano kakulit siya. Yung kinabakang, grabe. As in, ang saya nun. Lalo na yung pinag-aawayan nila na, hindi porket ganyan si Brenda, wala na magmamahal sa kanya. Tapos yung umiiyak siya, nung gabing yun, umiiyak siya, nagpapasalamat sa akin. Tapos pinatato niya ang pangalan ko dito. Ano nga, yung pinaka? Yun nga, Kelvin. Isang memories. Yun talagang ayaw mo kalimutan. Yun yung umiiyak siya at nagpasalamat siya dahil binago ko buhay niya. Kasi kalalabas lang ba niya yun? 3 months. 3 months after ganun. Yung kay Gio, ayun yung pinaka ano. Si Gio naman, pag hinihipan na yung tiyan ko, Huh? magkakatabi kami, sa tuwing matutulog kami, nakahiga kami, anuin niya yung tiyan ko, tapos gagawin niya, yung ganon. Kung gagawin sa'yo yan ng isa sa mga social climber, bakit si Amanda? Mabaho kasi eh. Mabaho yung hiningan niya, so may dating. Ano masabi mo sa love Love? na nararamdaman mo? Sa mga love na pinaramdam sa'yo? Naniniwala talaga ako na may magmamahal at magmamahal sa atin. Kaso hindi lang natin alam kung hanggang kailan maglalast. Papunta na ako dyan kay Chad. That's the lesson. Kaya nga, di ba, pag grab every opportunity, you need to grab it kasi hindi mo alam kung hanggang kailan siya, hindi mo alam kung mawawala din siya. Kaya gawin mo na lahat kasi hindi lang sa love, sa lahat ng opportunity, kailangan mo laging i-grab kasi sabi nga ni Jody Santa Maria, nothing is permanent in this world, nothing will last forever. So if you have good or kung meron mga darating na mga magaganda, savor it because it won't last forever. Tapos pag mayroong mga negative things that happened, mga pagsubok, Embrace. tag dito, fight for it. Ano pa sabi niya kasi face it because it won't last forever. It will go away. So nothing will last forever. Ganon. So kung meron darating na feeling mo nagpaparamdam sa'yo, ganito yan. Sa lahat ng mga bakla dyan, pag feeling mo may nagparamdam sa'yo, kahit gamitin mo niya pera mo o ano man, grab it. And then, malalaman mo naman yan eh. Hindi ka naman siguro tanga. Malalaman mo kung ginamit mo yan. Pero hanggat pinaparamdam sa'yo na mahal mo, go for it. Then pag naghiwalay kayo, at least, doon mo malalaman naman kasi kung minahal ka ba talaga o hindi eh. Kaya, pag mahal mo, go for it. Kasi wag mo sabihin din na, pag nagmahal ka, magtira ka para sa sarili mo kasi there's no certain amount of love. Hindi mo pwedeng sabihin na 100% ang love. Tapos ang ibibigay mo dun sa taong mahal mo is 50, sa'yo ang 50. Hindi mo naman malaman kung 50 na lang yung natitira sa'yo, di ba? Basta kay mahal mo siya. Kasi sabi nga nila, di ba, ang pagmamahal ay parang sugal. Susugal ka, di ba, para manalo ka sa pag-ibig, di ba? Minsan nga, pag nagsugal tayo, nandadaya pa tayo, di ba, para manalo. So, ibig sabihin, you need to fight for your love talaga. Kaya ginagawa mo lahat para manalo. So, yun, pag mahal mo, ipaglaban mo din. Para walang regrets, walang what ifs. Well, sa akin lang naman yun. So, nung naghiwalay kami lahat ng mahal ko, ngayon, ano naman ngayon, kung naghiwalay tayo, kung niloko mo ako, anong ginawa mo sa akin. Ang importante, wala akong, ino-hold back na, wala akong sinasabi na, buti pala, sana pala ginaganito ako, sana pala binigay ko yung ganito, sana pala pinautang ko siya, sana pala binigay ko sa ganito. Hindi. Ibigay mo lahat, pero wag naman yung about sa pera-pera naman. Naukit ako. So, yun lang. Hanggat merong darating, kagaya niyan, meron dyan, si Ma'am Shiji, andyan na eh. Meron na sana, pwede naman na naglagay pa sila ng na in 2 years time, siguro, saka na maging tayo. Ay, hindi. Pag maramdaman mong love mo siya, gusto mo siya, at naramdaman, that feeling is mutual, go for it, then try. Why don't you give a try? Kasi, sayang naman yung love. At least pag naghiwalay, then, iwalay kayo, at least nasubukan nyo, di ba? Yeah. Kasi, magiging magkaibigan naman kayo kung maayos naman yung paghiwalay ninyo, mutual yung decision ninyo. Pero kung naghiwalay kayo dahil sa masamang mga bagay, mahirap talaga ibalik at mahirap talaga maging magkaibigan. So, ganun lang naman yun. Pero in time, pag naging okay na, magiging okay din naman. So yun lang guys, yun lang ang kwento ng aking love life. So 40 minutes tayo, paano ko hahatiin ngayon to. Thank